So guys, nandito si Kuya Arnel nagdala ng mani. Ano sa Tagalog to? Peanut sa English. Tagalog, iwan ko. So guys, ano lang natin to. Pampulutan, no? Igisa lang natin to ng garlic at saka mantika. Sige guys, lagyan na natin yung pot natin ng Sige. at saka sili kasi wala tayong sili ngayon. Use oil yung ginamit ko guys sa baboy. Guys painitin muna natin yung mantika guys. Tapos tayo ng garlic guys. Hiwa tayo ng garlic, no? Ito lang guys, lagyan natin ng garlic, no? So guys, ilagay na natin una yung garlic. Golden brown na natin yung garlic guys. Yung apoy, medium heat lang guys Medium to slow heat. Golden brown na siya guys. Aunin na natin. So guys, ilagay na natin yung mani, no? Lutuin lang natin to ng mga around 8 minutes. Madali lang maluto yung mani, peanut guys, no? Yan. Yan guys, 8 minutes. Guys, huwag kalimutan, low heat lang tayo, no? Low to medium heat. Pero mas maganda low heat para hindi masunog yung mani. Madali lang kasi masunog yung peanut, guys. Tapos continuous lang yung halo. Parang ganito. Yan. A few moments later. So guys, okay na yung mani natin, no? Peanut, luto na to guys. 8 minutes na nakalipas. Turn off the fire. Transfer na natin to. Yan, kunin natin. Lagay natin sa strainer. Guys, tignan niyo yung mani. Peanut, no? Ganito lang siya guys, kadali, no? Pero ang sarap niya kainin. So guys, wala na tayong eating time kasi mani to. Katapos nito, lalagyan lang natin ng asin at saka garlic. Sa mga bagong subscriber, sa mga subscriber natin dyan, welcome back po. Sa mga bagong viewers natin, welcome. Click the subscribe button below and click the bell para ma-notify kayo sa ating mga bagong vlog. So guys, marami na pala tayong viewers na sa ibang bansa guys, no, like India, USA, tsaka at iba pang mga OFW siguro dyan. Shout out sa inyo. Try nyo tong mani, ang dali lang gawin. Tapos may red horse, sarap. Yan, ito na guys yung ating final product. Hindi pa final kasi kulang pa ng asin. Drain muna natin yung mantika, no? So guys, yan na yung ating peanut, no? Lagyan lang natin ng konting asin. Mas maganda yung gamitin yung asin, iodized salt. Yung akin, rock salt lang to guys Lagyan nyo lang ng asin to taste, no? Yan. Konti lang guys. Tapos, ilagay natin yung garlic. Yan.
Sige guys, hanggang dito na lang tayo. Don't forget to like and subscribe, no, para ma-notify kayo sa mga bago nating video. So try nyo tong peanut guys, no. Ang dali lang gawin guys, at ang sarapan nito guys. Sure na sure ako. O saluin lang ha. Yan. Ito na yung ating final product na peanut ni Tatay Op. Wow. Good for pulutan guys. Tikman nga natin. Sarap guys.